A few moments later. Guys, this is Mr. Vion Vlog. Dito po ngayon. Nagigising ko lang, kasama ko po ang aking may boncho guys. So magala-gala muna ako. Oh. At ngayon guys ay dumating na po ang matagal naming iniintay. Yan, nakikita mo yan. Yan, nakikita mo yung mga itlog na yan. I-deliver namin ito sa mga regular na mga client namin, no? So, ngayon, i-deliver na po ngayon. Ngayon po guys ay ayusin namin to. So, kung sino man yung gusto po mag-order, sabihin nyo na lang po, baka at least siguro mga message na lang po kayo, comment sa akin mga Facebook sa akin YouTube, no? Para at least maayos natin kung gusto nyo pong mag-avail ng mga itlog. Mura lang po to guys, mura lang po. Yan na, ikita mo, mura lang po yan, mura lang yan. Ano yan, mga klaseng itlog na yan guys. Ang mamamahalin yan. Damn! Hello mga kaigsunan, dito na naman ngayon si Mr. Vion Vlog, no? Mga kaigsunan, at ngayon si Vion ay medyo busy po kasi po ay kailangan pong maghanap buhay para po sa pamilya, no? At ang aking pong pinagkaabalahan ngayon ay ang mga itlog. Yan guys, no? Yan po yung mga itlog na yan, ibibenta po namin yan guys. Nakikita mo yan. Mga dosing yan 2, 4, 6, 8, 10 tag 12 ang tray na yung iba 14. But ang nangyari po dito yan guys, i-deliver po namin po ng bagsakan, yung pang maramihan, no? At least kahit pa paano may pambili man lang ng gatas o diaper, no? Ang small size po yan, ang small size, ang presyo po ay, excuse me, why? Sinulat pa ng aking mother-in-law po yan guys. Pero hindi pa po ako nakapunta doon sa bayan. Tapos ipapaayos ko yan, magpapagawa ako ng magandang no? So ang small size po ay nagkahalaga po ng 160 pesos. At ang 170 naman ay 175 is a medium size, no? Then yung large ay 188. Yung isang tray po isang dosina, at yung extra large ay 205. So guys, kung sino man kung gusto nyo po mag-order, yung mga medyo malapit-lapit lang po dito, ay kontakin nyo lang po ako, no? At mamaya po ilalagay ko dun sa my description yung contact number na mag-order o mag-PM kayo o tatawag sa akin, no? At least malalaman ko po. At kung medyo malapit-lapit lang po kayo dito, nandito po ang location namin ngayon ay nandito po sa Labrador, Pangasinan, no? At ngayon guys, malalaman nyo po kasi yung itlog, kasi may weighing scale po kami yan, no? Ito po yung weighing scale namin. I-on ko yan. Yan, tapos on yan, no? Paano masabi? Ay, wala pa eh. Ano yan? Hindi gumana. Hindi gumana sila. Nasira na? Ha? May kasaksak na. Ulubat lang. Yan guys, yun. Yan po yung mga pinagtitimbang po namin dito yan guys. Yan po yung weighing scale namin, no? So diyan po malalaman po yung size ng itlog, or large, small, or medium, or extra large. Ito ay di-deliver po namin to. May mga contact na po kami rito guys. Bali kukuha lang po sila rito kung ilang tray po yung kukunin nila.
no? Kung ilang pong tray po ang gusto nilang i-deliver at ibabagsak po nila sa mga merkado o kahit saan po. So, ang mangyayari po dito ay mag-order na po kayo, no? At ano po bang hinihintay nyo? At least makakapangtulong mo po kayo sa amin, no? Yan guys, pakikita po yung itlog yan guys, ha? Yan. So next week may darating pa pong itlog, yan. No? At ang poultry namin na yan guys, yung nasa likod yan, ha? Kita mo yan. Yan po yung poultry guys, mahaba yan, no? Sinsa ka na sa likod, nandito kami sa farm, no? Okay. Ang aking assistant, ito po ang aking assistant guys. Yun ang aking assistant. Yun, no? Oh! What is this? What is this? Oh my God! What is this? Huh? What is this? Egg. Very good. What is the color this one? Why? Oh my God! This guy, this my little handsome boy is very intelligent, no? Like father and son. At ngayon guys ay huwag na po kayong magpatumpik-tumpik at mag-order na po kayo kay host, no? Host kay Beyond Vlog, no? Sa aking channel at kung sino po yung mga hindi pa nakasubscribe at pindutin nyo po yung notification bell ko para updated po lagi sa aking mga video na kung meron pong mga bago, no? At yan guys, basta ilalagay ko na lang po yung description dun yung contact number namin at ang location po namin ngayon ay nandito po sa Labrador, Pangasinan. Tray, ganyan. Ito lahat ng tray na po to guys ay 500 po na tray to, no? Assorted na po siya guys, may medium, may large, no? At ngayon ibibenta po namin, tapos yung iba pong kukuha ay papatong na po sila kung magkano pong ipapatong nila, no? Kaya at mag-order na kayo, no? Yung mga malalapit na po dito, baka gusto nyo pong maramihan. Kung gusto nyo pong maramihan na kung nasa Manila lang po kayo, kung nasa Manila lang po kayo guys, pwede po natin yan mapag-usapan kasi yung brother-in-law ko ay meron po silang poultry sa Batangas, no? So sila po nagsusupply rin minsan dito. At kung gusto niyo pong maramihan ay pwede po kayong dalhan dun sa Manila at magkita-kita po kayo, no? Yan guys, ang bulay po ang yung presyo po ng itlog dito ay small size ay 160 pesos. Yan, 160 pesos po ang small size. Then yung medium size ay 175. Then yung large size ay 188 pesos. Then yung extra large ay 205 pesos. Kaya guys, kapag hinintay nyo na,